Okay, ito guys. Anim to. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan. Kaya busy tayo ngayong araw, sigurado. Hello guys, magandang araw. Welcome back sa ating channel. Ngayong araw ay medyo busy tayo. Napakarami nating natanggap na mga pre-repair dito, mga laptop. Kaya bago ko gawin yung mga yon, ay magbibigay ako ng tips sa inyo kung paano maparami yung mga customers nyo sa pagre-repair. At kung paano kayo kikita ng maganda sa computer repair business. Okay? So, una, dapat nyong tandaan is build up yourself. Kailangan never stop learning. No, tuloy-tuloy. Kasi sa field natin, halos bawat taon merong mga innovations, no, panibago na namang features ng mga gadgets na kapag ka hindi ka updated, ay siguradong mapag-iiwanan ka, no? Baka may dumating yung time na meron ka nang hindi alam na dun sa pinagagawa sa iyo ng mga customer mo. Tsaka isa pa, dapat always accept all the challenges, no? Kung ano man yung mga pinapagawa sa iyo, huwag kang tatanggi, no? Kailangan pag-aralan mo kung paano mo magagawa ng paraan na ma-solve yung problema ng iyong mga customer. Hanggang dumating yung time na will equip ka na, no, dun sa mga skills na kailangan mo para sa pagre-repair ng mga computer. Aralin mo din yung pagre-repair ng mga printer, kung paano ba nag-work ang network. No, kasi yung mga customer mo, minsan ay kasama din yun sa ipapagawa sa'yo. Yan ang kasakasama ng computer na siguradong ipapagawa rin sa'yo ng mga customer mo. Okay, yun yung number one, no, build up yourself. Number two, be friendly. So, ako nung nagsisimula pa lang, halos lahat ng aking mga customer na nagpapagawa sa akin ay mga kaibigan ko lang, mga kakilala. Nagsimula kasi ako ay college days, no, hanggang ngayon tuloy-tuloy. Kaya medyo hindi naman sa pagmamayabang eh madami-dami na rin yung aking natutunan, tsaka mas malaki na yung naging improvement. At yun nga, no, kailangan friendly tayo, tsaka respectful tayo dun sa mga customers natin. No, kahit may mga mali silang sinasuggest o sinasabi, ay kailangan i-ano lang natin, i-accept natin yon. Pero kung i-correct man natin sila, ay sa maayos na paraan, no, yung hindi sila ma-hurt. No, kasi pag na-hurt natin yung ating customer, sigurado hindi na yan babalik sa atin. Okay? So, isa pa dun sa pagiging friendly is yung paggawa din natin ng Facebook page. No, nabanggit ko na to nung nakaraan sa kung paano ba kikita o lalago yung digital printing business. Mahalaga yung Facebook page sa panahon ngayon. Kasi halos karamihan ngayon mula bata hanggang sa mga matatanda ay gumagamit ng social media. At napakagandang way yon ng pagpo-promote. O, yung meron kang Facebook page. Post mo doon yung mga gawa mo, yung para mga ads na gusto mong i-ano doon para mas ma-promote yung business mo na computer repair. O, so yun. Ganun ginagawa ko yung mga nagpapagawa sa akin. Pinipicturan ko lang, din pinapost ko doon. At yung mga followers mo, nakikita nila yon. Kaya pagka nagka-problema yung computer nila, wala na silang ibang maiisip kundi ikaw yung i-contact nila. At kapag ka nag-message sila dun sa page mo, make sure na ikaw ay makapag-reply, no? Dapat ay mag-engage tayo dun sa mga customer natin. Kasi pag hindi rin tayo nagre-reply dun, ay useless din yung ating page, no? Wala ding silbi yun. Kasi sayang lang yung mga customers na nag-i-inquire dun. Okay. Yun yung number 2, no? Kailangan friendly tayo kasi nasa service kasi tayo.
Kaya kailangan maganda yung customer service natin. Number 3 is be honest. Kailangan honest tayo kung ano lang yung pinalitan mo, kung ano lang yung ginawa mo. Kailangan doon ka lang magpa-price. O kasi minsan nararamdaman din ng customer yan kung parang nag-overprice ka na sa kanya. At the next time na magkaroon siya ng problema, hindi na yon magpapagawa sa'yo. Kasi sa tingin niya, pakiramdam niya ay nilalamangan mo lang siya. Kaya kailangan honest tayo sa kanila. Tsaka kung ano yung sira, oh, yun yung sabihin mo lang sa kanya na ganito yung ginawa mo. And magbigay ka lang ng reasonable na price dun sa ginawa mo. No, yung hindi ka rin lugi at hindi rin siya lugi. Ang tawag dun ay win-win principle. No, kailangan panalo yung customer mo at panalo ka rin. So, hindi ka lugi. At ang balik naman nun sa'yo ay maganda. Kasi the next time ay lagi nang sa'yo yung magpapagawa. Sigurado. Okay. Last is yung educate your clients. So, ganun yung ginagawa ko lagi. Every time na may nagpapagawa sa akin, kung ano yung naging problema, tinuturuan ko sila kung paano ba, minsan kung paano na isolve mismo sa sarili nila. O kaya nararamdaman nila na meron kang care sa kanila. Hindi lang puro kita yung iniisip mo, kundi may malasakit ka din sa kanila. O kaya, yun, kapag ka naramdaman nilang ganun, na hindi ka lang puro pera, na may malasakit ka rin at tinuturuan mo sila, ay hindi ka madamot sa skills, yun, sigurado din na babalik-balik sa yung customers. Okay, so yun lang yung apat na sikreto ko sa pag-repair ng mga computer. Kailangan, lagi ako nag-aaral talaga, no? Nag-re-research ako sa mga makabagong ano ngayon, ng mga laptops, ano ba yung mga features, no? And yung mga operating system, naaral ko yan lahat. Yung mga softwares na ano ngayon na bagong labas, yung mga updates ng mga apps, kailangan updated din yung mga apps mo, no? Kasi sa umpisa talaga ganun eh, puro install ka lang. Ganun din ako nagsimula. Lately nagde-develop din yan hanggang magbubukas ka na ng mga desktop, bubukas ka na ng laptop at printer. Ayan, ganun. No, kaya never stop learning. Pangalawa, yung be friendly, no? Napakahalaga niyan. Kahit hindi sa business eh, kahit sa totoong buhay, mas maganda yung marami kang friends. Okay, and number 3, be honest. No, napakahalaga din yan. Yan ay, pag meron ka nyan, sigurado, ay magugustuhan ka ng mga customer mo. And yung last, educate your client. No, kailangan, huwag tayo madamot sa skills. No, kaya ngayon, naisipan ko rin itong pagbablog kasi nga, gusto ko talaga na isinishare din yung aking skills. No, kasi wala naman tayo ibang maisishare sa iba kundi ito lang na pwede rin nilang pagkakitaan. Okay, so yun lang muna guys. Maraming salamat sa panonood. Kung bago ka pa lang sa ating channel, ako nga pala si Dixie. Sa akong public school teacher, computer technician, and entrepreneur. Ang business ko ngayon ay digital printing. No? Kaya kung gusto mong matuto ng mga tips and tutorials ko sa digital printing and computer and printer repair, ay mag-subscribe ka na sa ating channel. Paki-click mo na rin yung notification bell, yung all, para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kasi nag-upload ako ng video twice or thrice a week. No? Kaya marami kayong matututunan sa channel natin na ito. No? Kung nagustuhan mo yung video na ito, paki-click mo na rin yung like button. No? Maraming salamat sa panonood. At ingat tayong lahat.